So, good morning, class. Our lesson for this week is about PHP statements. So, we have a PHP conditional statement. So, we have the if, else, and switch statements. It is used to take decision based on the different condition. So, we can use conditional statements in your code to make your decision. So, yun yung ginamit natin nung nag-example ako using yung mga ano natin, mga and or mga logical operators natin and boolean. May nagawa akong sample before if you could recall that last week. So, dito, you will create a condition. And then, if the condition is true, automatic na magra-run siya. But if the condition is false, of course, hindi siya magra-run. Mag-i-stop na siya. So, depende sa gagamitin mo na conditional statement. So, we have the if, else if statement. So, in if statement, it executes some code if one condition is true. So, true, isa lang yung true dapat yan. Yan yung ginamit ko doon nung nag-example nga ako. And then, sa if else statement, use this statement if you want to execute a set of code when a condition is true and another if the condition is not true. So, pwede yan. True and false. Halimbawa, yan pala yung ginamit natin if else kasi gumamit tayo ng dalawang variable before para malaman natin if that certain variable is true or false. Kung greater ba siya or less than ba siya, else siya or tawag dito, kung naka greater than equal siya, ganun. Tas nag-bit twice pa tayo, ganun. So if else if statement is used with the if else statement to execute a set of code if one of the several condition is true. So i-try natin 'yan para mas maintindihan. I have some here. So we have the if statement. So 'yan, very simple. So the if statement executes some code if one condition is true. One condition lang sabi niya diyan, no. So I use a variable age with a value of 17. Sabi niya dito, if the age is less than 18, you are an adult. Sabi niya ganyan. Kung mas mataas yung 18 kaysa sa dineclare mong age, ibig sabihin, adult ka na. So, automatic that this is true. Unless, papalitan natin yung nandito na naman sa ano, magdadagdag tayo. Sa if else na lang yun, doon na lang tayo magdadagdag. So, every time that you use the if statement, it is always true. True na true siya. Yun lang yung condition ni if statement natin. And then next, we have the if else statement. So, ito yung ginamit ko before, if else statement. When we try all those arithmetic operators, mga logical operators, yung nag-boolean din tayo. So, if the statement execute a single statement or a group of statement, if a certain condition it is met, it cannot do anything. If the condition is false, for this purpose, else is used. So, dito nagamit natin that it has a variable grades and the grades is equal to 95. If the variable, bakit hindi ko na-edit to? Wait lang, edit ko. Bakit age yun? Dapat grade yun. Wait. Grades yan. Sabi niya, if the grades, sabi niya, so yung grades daw natin is dapat 95 above, you got an A. Pero pag mas mababa ka sa 95, ibig sabihin, you got B. Same true yung maglalagay tayo dito ng dalawang numbers halimbawa. So, pwede rin yun. So, ano pa bang pwedeng example dito? Can you recall yung ginamit natin before? Nung nag-coding tayo? Try ko nga yan. Pwede pa tayong gumawa ng other example. Grades. Hindi grades. Okay na lang. Variable A is equal to 5. Dito pala dapat yan. Ayan. So, magkukod ako para makagawa tayo ng other example. So, if
And if, and then we have the condition here. So inside our parentheses is our condition. And then inside our bracket is the block of ano yun. Yan naman yung ano natin, yung magiging result niya, execute niya. Kung if that is false or that is true. So depende kasi yan sa gagamitin natin na ilalagay natin dito sa may condition. So we can say that, for example, $A is less than $B. So we can say that echo is true. And then we can add from here. So yung loob ng ano natin, ng curly brace natin, isang ano na yon, isang statement na yon. So automatic ilalagay natin si else sa labas ng curly braces, dun sa close na curly braces. So else, yan. And then echo false. So control S. So ibig sabihin yan, pag si A is greater than 5, automatic lalabas niya. Si A is greater than B, lalabas niya si true. Pero pag mali, automatic ilalabas niya si false. Yun yung ibig sabihin niyan. So, nasa na yung alpha? Tingin ko muna dyan. Yan. So, control S and then. Yan. So, false. Bakit? Kasi, as you can see, automatically that 6 is greater than 5. Kaya false siya agad-agad. Unless we will change it to less than, papalit agad siya ng true. So, naintindihan sa part ng if else. So, moving forward. Magagamit nyo to sa inyong mga SQL. You can incorporate this in your backend. So, we have the else if. Else if naman tayo. So in else if is a combination of if and else. It extends an if statement to execute a single statement or a group of statement if a certain condition is met. It cannot do anything if the condition is false. So we have the following example display x is greater than y. Mamaya nandun siya sa example. So this is our condition. So if the condition mag-execute dito pag true siya. Else if, gagawa ka na naman ng another condition dito to be executed if either if it's false or true. And then else, eto na yung iku-condition niya pag false naman na siya. So, pwede kang yung kanina, isang condition lang tayo kanina kay if else. Dito naman kay else if else, ano naman dito, we can add two condition. For example, so here, we have this example. From this example itself, sabi niya, if x is greater than y, you echo that x is bigger than y. Else if x is equal to y, so echo x is equal to y. Else echo x is smaller than y. So ano yung answer dyan? Can anyone guess? Anong magiging echo niya? Smaller than y, ma'am. Very good, Jeremy. Correct. Tama yung sagot ni Jeremy. Kasi dito pa lang sa condition natin dito, sa una, false na siya. So dahil false siya, hindi niya in-execute. So it goes to the else if. So it read the condition. So from the condition itself, hindi naman naging equal si 5 and 6. So it's false. So automatically, hindi niya rin ito i-echo. But it will go to another else. Since x really is smaller than y, it will go here. This will be executed. Nakuha? Nakuha yung... excuse me lang, emergency lang to.
So moving forward, sorry for that interruption. Emergency lang talaga yun. So did you get it here in Else If? So may naiintindihan? Malinaw ba to? Yes, ma'am. O si Jeremy lang yata nakaintindi. How about the others? You need to understand the using of conditional statement. Kasi pagdating nyo talaga ng ano ng SQL database programming nyo, magagamit nyo lahat ng mga tinuro ko sa inyo. Ayan. So we have loopings. So I think marami sa inyong may alam ng loopings. Pero sorry to say that, yung mga gumamit ng loopings doon sa activity nyo, which is not indicated in the activity. So I cannot give you a higher score kasi I read codes. So you need to follow what's in the instruction. Kung ano yung hinahanap ko dun sa instruction, sinunod ninyo, automatic na perfect. Pero pag hindi nyo sinunod, I'm sorry. I will give you hanggang 5 lang ang kaya kong ibigay if you cannot follow the instruction. So next, so we have PHP loop. So often when you write code, you want the same block of code to run over and over again a certain number of times. So instead of adding several almost equal code lines in a script, we can use loops. So loops are used to execute the same block of code again and again as long as a certain condition is true. So napansin ko yon dun sa ano, dun sa nag-ano ako ng global or static variable. Tapos ginamitan nila yon ng for each. May gumamit ng for each sa inyo. Pero nung hindi ko alam kung sa section nyo or sa kabila kong section, pinapa-explain. And they cannot explain it. So ginamit nila yon. So I think nag-copy lang sila without knowing how the looping works. So kailangan, before you use that, alam mo kung paano gumana. Ganun. Kasi pag nagkamali ka, meron instance dyan na infinite na yung sagot. So ka-crash na yung ano yung system mo pag ganun. So we have while loops, do while loops, for loops, and for each. So while loops through a block of code as long as the specified condition is true. In do while loops through a block of code once and then repeats the loop as long as the specified condition is true. For loops through a block of code a specified number of times and for each loops through a block of code for each element in an array. If I could remember, almost all the time, if you would be creating your own system, you will always use the for loop. For loop, siya yung gas-gas sa mga system talaga, yung for loop. Kasi meron yung statement na for loop na very useful siya pagdating sa database. So we have the while loop. So while loop. So the while loop is simple. It executes the statement repeatedly as long as the condition is true. So the condition is checked every time at the beginning of the loop. So dito pa lang sa condition natin, i-check na niya. If yung condition is true, mag-execute siya. Pero dito pa lang pag condition is false na agad, na wala na siyang i-execute. For example, here. So here we have, if x is equal to 1, while x is less than equal to 5, you need to echo the number x. Then x, mag-increment ka ng ano plus mag-increment ka na ng isa. So eto ang explanation niya dito. We will start from here dito. So sabi niya eto, mag-start tayo dito. While x is greater than 5, i-echo mo daw yung number na x. Sabi niya ganyan. So since it is true, ang unang-una niyang i-echo ay si 1. Ang unang-una niyang i-echo, sabi niya, true na kasi siya, i-echo niya muna si 1. I-echo niya si 1. And then, dadaan siya ngayon dito. Magpa-plus 1 siya. Pero, tatanungin niya muna dito kay while. Sasabihin niya, so, siyempre, nag-1 na tayo dyan, nag-plus 1 na rin tayo dito. Tatanungin niya ngayon ito, naging 2 na kasi si x eh. Si x ba natin na 2 is still less than or equal to 5? So, automatic, di ba? It is still true. So, since it's still true, i-echo na naman niya si number, magiging ito, magiging 2. So, dadagdagan na naman niya dito ng isa. Diba? Pag nadagdagan na naman niya dyan ng isa, tatanungin na naman niya sa while loop. So, naging 3 na tayo. Si 3 ba, mas mababa kay 5? Sabi niya ganun. Si 3 ba is less than 5?
since it's still true again, i-echo na naman niya ito. So, ang i-echo na naman niya is yung 3 dito. And then, again, babalik na naman siya dito. Magdadagdag siya ng isa. Pagdagdag niya ng isa, naging 4 siya. Naging 4 si X. So, tatanungin na naman niya, si 4 ba is less than or equal to 5? So, yan. Pag less than or equal to 5 si ating yung variable natin, i-echo na naman niya yan. As long as the condition is true, it will repeat and repeat yung cycle niya. So, dyan, dito niyo maintindihan. Kailangan alam niyo yung cycle. Ako kasi noon talaga, hindi ito in-explain sa amin. Kaya sabi ko noon, hindi ko talaga maintindihan ito noon. Kaya inaral kong mabuti kung paano gumagana si Y. So, the question is this. Do you think, pagdating niya ng 5, ay, ano nangyari? Ayan. So, halimbawa, pagdating niya ng 5 dyan, sa tingin nyo, ano ang i-output niya? Anyone? Ma'am? Pag-echo ka, Rafael. Nagsakit sila payag. Ngayon, ma'am? Pag-echo ka. Yan. Do you think yung x natin pag less than or equal to 5 na siya, yung 5 is less than equal to 5. Ano yung e-echo niya? Sige nga. Anyone from the class? 5 pa rin, ma'am. Masasabi mo ba na ang ating 5 is less than or equal to 5? Yun, ma'am. Yun, ma'am. Nakod nyo? Kinod nyo? 1. Yun, ma'am. Less than or equal to 5 siya? Yun, ma'am. Less than, ma'am. Less than and equal to 5, ma'am. 5, 4, 3, 2, 1. So, the number is 1, ma'am. Yes, because you can see that yung equal sign natin. We have that 5 is less than or equal. So, ang output niyan is? The number is 1 to 5, ma'am. Very good. Yes, correct. The number is 1 to 5. Kasi, naintindihan nyo yung cycle ng while loop natin, ha? Every time, so ito, yung variable x natin, wait na naman, nandito na naman. So ulitin ko, baka may mga hindi nakaintindi kasi hindi naman pare-pareho yung level of understanding ng bawat student. So in while loop, dito pa lang sa ating while, chine-check na yan yung condition natin. So represent this one, yung x natin is 1. Sabi niyang ganyan, 1. So 1 is less than 5. Automatic i-echo natin dito, isusubstitute niya agad dito si 1. And then magpa-plus 1 tayo dito. So magiging 2 siya. So ang value na agad dito sa loob ng while natin is 2. So 2 is less than or equal to 5. So echo naman niya agad dito si 2. Pagbalik niya dito sa ating increment, magpa-plus 1 siya, magiging 3. So ang value ni x natin is 3. So 3 is less than or equal to 5. So since it's true, i-output niya agad si 3. And then, mag-i-increment na naman tayo ng isa, magpa-plus 1, magiging 4. So, 4, magiging 4 na dito sa condition natin. 4 is less than or equal to 5.
So, since it's true, sagot naman yung kajiwar. So, since it's true, i-echo niya dito that the number is 4. So, babalik na naman siya dito. And then 5. Sabi niya, 4 plus 1, magiging 5 siya. So, yung value dito sa condition natin na si x, magiging 5. So, is 5 less than or equal to 5? So, since it's still true, i-echo niya agad natin dito si number natin na 5. Magpa-plus 1 na naman siya. So, magiging 6. Pero, is 6 less than or equal to 5? So, since it's false, automatic, nag-stop na siya kay 5. Okay? Clear? Is that very clear yung ating PHP while loop? I think I will be giving another example here. How about if I want you to put 0 to 100? Oh, sige nga. Limbawa, 0 to 100. Pero by 10 siya. 0 by 100, pero by 10s naman siya. So, 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100. So, halimbawa, what if ganun yung gusto kong output? Can someone come up with a solution to that? Halimbawa, ang gusto kong i-output nyo is 0, 10, 20, 30, 40, 50. Klase A. Kaya mo, Jeremy? So this is my one example. So here, we have the x, the value is 0. So, automatic in our condition, 0 is less than or equal to 100. And then, since it's true, we will echo the number 0. 0. And then, pagdating natin dito, mag-i-increment tayo. Mag-i-increment tayo ng 10. 10, di ba? So, automatic, pagdating niya dito sa condition natin, 10 na siya. So, is 10 less than or equal to 100? Since it's true, i-echo niya dito agad, the number is 10. So, 10 dito. Mag-i-increment na naman tayo dito ng 10. So, 10 plus 10 will become 20. So, in our condition, babalik dito si x, it will become 20. 20 is less than or equal to 100. So, it's still true. So, automatic, i-echo niya dito, the number is 20. And then, babalik na naman siya dito, mag-add na naman si 10. So, 20 plus 10, magiging 30 si x natin. So, automatic sa condition natin, 30 na si x. So, 30 is less than or equal to 100. So, since it's still true, i-echo niya dito agad si 30. So, ganun yan. Hanggang sa makarating siya sa 100. Pagdating niya dito, from 90 plus 10 is equal to 100. Since the condition is still true, i-echo na niya dyan si 100. So, ang magiging output niyan is ganito. Yan. So, this will be the output. So, pwede kang mag-ano dyan, no? Pwede rin 5, gusto mo ng by 5s, by 2s. So, pwede mo dyan, dagdag-anuhan mo lang dyan, palitan mo lang dyan. So, pwedeng by 2s, by 3s, by 4s, ganon. So, dito. Or you can also do the even number. If I want you to display all the even number from 2 to 20, or if I want you to display an odd number from 1 to 10, ganun. So you can add numbers yan. Pwede nyo siyang gamitin. As long as it will meet the condition in the, dun sa while pa lang natin, the condition is true, it will run and it will run. But, pag nag-false na dun sa condition natin, automatic na false na siya. It will stop the looping. So, wala na siyang looping. So, naintindihan sa ating while loop?
Ma'am, ulit naman gin. Nakasan mo nga pa gin, titin. Ah, sige. Ditoy. Ditoy, ditoy. Ditoy. Or ditoy na lang sa code. Dito na lang sa code. Code, ma'am. Code. Ah, sige, dito sa code. Okay. Representation muna tayo. Dito kay while, dito kay x natin is equal to 0. So automatic dito sa condition natin, 0 agad to. 0. Diba? So since it's true, i-echo niya agad muna si 0. Pagdating niya dito, mag-i-increment siya dito. So 0 plus 10. So automatic na 10 siya. So pagbalik niya kay while, magiging 10 na si x. So 10 is less than equal to 100. True. Right? True siya. So, ang i-echo niya agad si 10. So, since 10 na ang ating x, mag-i-increment na naman siya dito ng 10, so magiging 20. So, automatic, the value of while natin is 20. So, pagdating niya dyan ng 20, i-check na naman niya is the condition is true. Since 20 is less than 100, it's true, i-echo niya dito 20. Yan, echo niya 20. Pagbalik niya dito kay increment, magdadagdag na naman siya ng 10. So, magiging 30. So, ang x natin dito sa condition, magiging 30. So, is 30 less than or equal to 100? So, it's still true. So, automatic, i-echo niya si 30. So, na-gets niyo yung pag-ikot-ikot lang yung ganun. As long as the condition is true. So, eto, yung x natin, magpa-plus lang siya dyan. Tapos kung ano yung na-plus mo dito sa baba, siya naman yung magiging substitute dito sa tabi ni while. And then, it will just check if the condition is true. Pag true siya, yung nandito natin, may echo na siya. So, rotation lang umiikot yung looping natin. Naintindihan sa while loop? Naintindihan na ba sa while loop natin? Walang question? Further question? Okay na tayo? Yes, ma'am. Okay na tayo. Next. Hanap ako ng, anong sunod ba dito? Ito yung pictorial representation para mas maintindihan ninyo. So, dito, di ba, yung condition natin, as long as it is true, it will go back to the condition, it will go back to the condition. Pero once na yung condition natin nag-false, automatic it will stop. Bumalik. It will stop. So, ganyan yung ating while loop. As long as the condition is true, it will loop and loop and loop and loop. But, once the condition is false, automatic, it will exit. Tapos na siya. Mag-out na siya. Wala na siyang irarun. So, that's the pictorial representation of while loop. So, we have also the do while loop. So, the do while loop will always execute the block of code once. It will then check the condition and repeat the loop while the specified condition is true. So in our while loop, nasa taas yung condition natin. Una niyang i-check if the condition is true, it will execute. Pero sa ating do while loop, i-execute niya muna before it will check if the condition is really true. So we will check the example here para mas maintindihan. So here, we have here this example. So, sabi niya dito, x is equal to 1. Do echo the number x. So, i-echo muna natin si 1. Then, magpa-plus 1 tayo, sa kanya i-check kung yung output, kung yung x ba natin is, yung condition niya is true. So, you can run this para makita niyo, matry niyo. So, i-check niya mo, i-output na niya muna before niya i-check yung condition kung true ba or false. So, ganyan yung yung pagkakaiba ng while loop tsaka ng do while. So, if we will try to code this one, wait, I will code na lang para mas maintindihan. The number. Number is so x plus plus.
Ayan. So, ito naman siya. Ganyan din siya yung output. Pero, di ba? Check niya muna dito. Sabi niya, do echo the number is x1. So, yung 1 natin, i-output na niya muna si 1. Di ba? I-output niya. Pag na-output niya si 1, saka niya i-check sa ating, saka niya i-check muna kung yung 1 ba natin is greater than or equal to 5. Pag na-check na niya, tama siya, i-output na niya and then magpa-plus 1 na rin siya. And then pag nag-plus 1 siya, i-check na naman niya kung yung 2 ba natin is greater than or equal to 5. Or less than or equal to 5. Pag na-check na naman niya na naging true na naman dito, saka na naman niya i-output. Kumbaga nagkapalit lang yung ano, ito, it will execute first before it will check if the condition is true. Pero sa kabila naman kanina, sa while loop, i-check niya muna yung condition bago niya i-execute yung program. So, ganyan yung pagkakaiba nila. Either way, pareho rin lang naman yung ano, yung naging output, pero mas magulong intindihin ang do while kaysa kay while. Correct? Mas madaling intindihin si while. Para sa akin, mas madali siyang intindihin kaysa kay mas madaling intindihin si while kaysa kay do. Kasi si do, i-test niya muna. Test ko muna nga kung i-test ko nga, i-print ko nga muna itong 1 mo and then pagka-print ko ng 1 mo, saka ko siya i-test. Ganun yung ano niya. So pagka-print niya ng 1, saka niya i-test. Tinest niya. So tinest niya, sige, true siya. Okay, magdagdag ka na ng 1. So naging 2 na siya. Pagbalik niya, print niya agad si 2 and then i-test niya ulit. Si 2 ba? Less than 5. Since it's true, okay, magdagdag ka ulit ng isa. Nagdagdag na naman siya ng isa. So, yun. Print na naman niya si 3. Pag print niya kay 3, ititest niya. Ayan. Pagka-test niya ganyan, is it 3 less than 5? Ayan. Okay, it's true. Pagka-true niya ganyan, saka ulit siya ng dagdag. So, ganyan yung pagkakaiba ng while tsaka ng do while. So, may question sa part ng do while and while natin? Wala bang question? What if palitan natin to ng 6? Yan. Halimbawa, 6 yan. If x is equal to 6, ano yung i-output niya? Ask anyone? Can anyone answer me? Halimbawa, yung 6 natin is mas mataas na kaysa kay 5. 6. Yeah, very good. It's really 6 kasi nga, wala na siyang hindi niya pwedeng i-check, kahit i-check niya yung condition, false na agad eh. I-output na niya agad si 6. Kasi pagdating sa condition, oh, it's already false, sorry, hindi na ako magra-run, sasabihin niyang ganyan. Kaya automatic, the output for this is 6. Please. Yan. Ha? Automatic, 6 na lang yung sagot niya kasi here in our condition, automatic it's false. So, hindi na niya i-run. So, ganyan yung ating... Mas mataas yung 6, di ba, ma'am? Ha? Kasi mas mataas yung 6. Yes, correct. Kasi mas mataas na yung 6 natin. Mas mataas na si x natin kaysa kay 5. That's why, pagdating sa condition natin dito sa while, it automatically stop. So, na-terminate na siya. Hindi na siya mag-execute. So, naintindihan ng ating do while loop? Yes, ma'am. Okay, moving forward. Pag may question na, sabihin nyo lang para makapag ano pa tayo ng other example. If you want more example, ganun. So this is the pictorial of the PHP do while loop. So it will start. So initialize niya yung body of loop. So pagka-initialize niyang ganyan, so i-print na niya, saka siya pupunta magko-condition siya and then mag-increment and then i-test na niya kung true or false siya. Pag false na agad, automatic na nag-stop na siya. Pero pag nag-true siya, doon ulit mag-iikot na naman yung initialization niya. As long as yung condition mo is true, mag-iikot siya. Pero pag yung condition mo is false, automatic it will stop. It will not execute anymore.
So we have for loop. So ito yung sinasabi ko sa inyo. This is very much gas-gas pagdating yung paggawa nyo na kayo ng system. Kasi very useful ang for loop. So the for loop is used when you know in advance how many times the script should run. For initialization, dito sa for natin, mag-i-initialize tayo dito. And then we will have the condition here, then the increment. And then from here, inside the curly braces, we have the code to be executed. So the initializer is used to set the start value for the counter of the number of loop iterations. So a variable may be declared here for this purpose, and it's traditional to name it. Diba? Ito yung traditional, yung I. For I is equal to 0, diba? Diyan lagi, pag naggumamit ka ng for, laging I yung nandun na traditional name niya. So, kumbaga nakasanayan na si I. So, here. So, the for loop is used. Ayun, naulit siya. So, we have a parameters here, init counter. So, eto, dito sa initialization natin, dito nakalagay yung init counter natin. So, initialize the loop counter value. And then, we have the test counter, evaluate for each loop in iteration. If it evaluates to true, the loop continues. If it evaluates to false, the loop ends. So, nandito naman siya sa may condition. And then, we have the increment counter, increases the loop counter value. So, dito sa increment, pwede ka ditong mag-i++. So, and then, dito naman sa statement natin, execute the statement, pag naging true na yung, pag okay na yung condition natin dito sa taas. So, we have here. So, dito. So, automatically, hindi mo na kailangan maglagay dito sa taas ng additional variable na may value si x. Kasi automatic, inside our for loop, nagkaroon na ng value si x natin. So, sabi niya, for x is equal to 0. So, automatically, itong x natin na to is 0. 0. Tapos dito, is x less than or equal to 10? Sabi niya ganyan. So, it's true, right? Pagdating niya diyan, mag-i-increment na siyang ganyan. So i-echo na niya. Mag-i-echo na siya diyan. Hindi kayo mo kailangan. So i-echo na niya muna si X. Pagka-echo niya, so anong lalabas dito? Ang X natin muna is si 0. 0 muna yung unang-una niyang i-output. Kasi kinuha niya muna yung value ni 0 diyan. Pagka test natin, ititest na naman natin dito. So, nag-increment na tayo dyan. Mag-increment tayo dyan ng 1. So, eto, ang magiging value niya is 1. Is 1 less than or equal to 10? So, is still true. Kaya ang mangyayari, i-echo na naman niya dito, i-output na naman niya. Pagka-output niya, saka uli siya mag-i-increment. Magpa-plus 1 na naman siya. Magiging 3 na siya. So, pag naging 3 siya, itetest na naman yung condition natin. Is 3 less than 10? Pag true na naman siya, i-output na naman niya dito si 3. Pag okay na naman siya na 3, magdadagdag na naman siya, mag-increment na naman siya, magiging 4 na siya. Pagka 4, re-represent na naman niya dito si x ng 4. So si 4 is 4 less than or equal to 10. So, yan. Ganun lang umiikot. So, magdadagdag siya. Pero pagdating na niya dito, halimbawa, pagdating na dyan is, naging, halimbawa, 10 na tong x natin. 10 na yung x natin. Mag-i-increment siya na dyan ng isa. Magiging 11. Is 11 less than or equal to 10? Diba? So, automatic na false. From that itself, automatic, the execution is terminated. So, i-run nga natin yan para mas clear, makita ninyo. 0. 0, 2. Anong sagot niya? Tama si Marcio, ma'am. Dollar I. Huwag na itong si dollar I eh. Laging ginagamit talaga. Siya talaga yung tradition talaga siya. Ayan. So here, yan na yung ano niya, yung output niya. So automatic, ito, 0. 0 muna siya. And then,
check niya agad si zero natin. If the condition is true, i-output niya. Pagka-output niya, mag-add na siya ng isa. So, magiging 1 na yan. Then it will check the condition. The condition is true, i-output niya, magdagdag siya ng isa. So, para siyang V. V na ganyan, oh. Gets nyo? Condition, print, add. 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 Kuha? Letter V siya. Condition, print, add. Condition, print, add. Kuha nyo? Class, did you get it? Yung for loop natin? Yes, ma'am. Ayan, mamaya yung mga machine activity nyo, ha? Yes, kay nang yes. Mamaya, meron palang hindi nakaintindi dyan. Sige, bahala kayo. Okay. Pwede rin tayo dyan. Halimbawa, 5 o hanggang 5 lang. Bawasan natin. Ayan. Pero, pagdating dito, halimbawa, si I natin, ginawa kong C. Sa tingin niya, may output pa siya. Diba? Wala na. Kasi, automatic I, mas mataas na si I natin kaysa sa 5 natin. Kaya wala na siyang i-output. Diba? You can also do this. Halimbawa. And, so, press tayo dito ng 2. And, 0-0 siya. Bakit kaya? Oh, unlimited na siya. Kasi may nakalimutan tayong ilagay yung equal sign. Alala niyo yung equal sign natin, yung shorthand looping natin. Yan, shorthand. You always remember na pwede mag-shorthand looping tayo. Si I natin dito, kukunin niya yung representation dyan. So, 0 plus 2 is equal to 2. So, pagbalik niya, magiging 2 na yan. So, 2 plus 2 is equal to 4. Pagbalik niya, na true pa rin, magiging 4 na si I natin, plus 2 is equal to 6. So, pagbalik na naman niya dyan, 6. 6 plus 2 is equal to 8. 8 plus 2 is equal to 10. So, is 10 less than or equal to 10? Ayan, true. Pero pag naging 12 na siya, automatic false na siya. So, magtitigil na siya. So, this is the use of the shorthand. You could recall, we used the shorthand in our last discussion before. So, pwede mo rin gawing deduction, mag-minus, ganyan. Pero kailangan mas mataas yung mga value na natin. So, this is how to output the even number. Bakit binigay ko na? Sabi ko, ipapaano ko to eh. Sige, naku, na-post ko naman na. Tanggalin ko na lang dun sa isang activity ninyo. Sabi ko, post the write a program that will output even number from 0 to 10. Ayan na. Nandyan na, na-output ko na. Bonus, ma'am, bonus. Hindi, delete ko na lang dun sa ano. Bawasan ko na lang isang activity nyo. So, always remember the shorthand. Dun gumagana yung shorthand natin. Dun gumagana yung even number, yung odd numbers natin, yung prime numbers natin, mga ganyan. Doon sa shorthand. So, okay na tayo sa for loop, ha? Lagi niyong tatandaan ng for loop because pagdating niyo talaga dyan ng paggawa ng system, it's very, very useful. So, this is the pictorial representation of our for loop. So, from here, we will start, initialize it, we will test it. If the condition is true, the body of loop will increment and then it will initialize again. But, if we test it and it's false, automatic it will stop. So, maliwanag yan. So, dyan yun na, sa representation pa lang, makukuha mo na yan. Oh. Pero ako, promise, ako nung nag-Java ako, ko talaga naawa, tanda ito eh. Handa talaga nga yung explain kanya mo. Buti na lang talaga, nag-self-study ako para maintindihan ko yan. Nanood ako ng maraming YouTube tutorial, lang ko talaga nga mag-gets, ibida mo. Paano yan? Paano gumagana? Paano ba gagamitin? Nagkakasyek hindi. So, ito. For each loop. Ito yung ginamit ng mga, ano, yung assignment niyo, yung display the alphabet from A to Z. So, may gumamit sa atin ng ganito. From here, yung for each loop natin, loops through a block of code for each element in array. So, yung
loops through a block of code, sabi niya. So, in array naman talaga ang for each. So, the for each loop works only on arrays and is used to loop through each key value pair in an array. So, kailangan natin ng value na ipipair kay array to be, para ma-execute natin. So, for every loop iteration, the value of the current array element is assigned to value and the array pointer is moved by one until it reaches the last array element. So, ang array natin, pagdating ng for each loop, always remember that our index start with zero. Yung index natin start with zero. Ah. So, hindi porke na is greater than 5 nakalagay ngayon or less than 5 is key. Susobra, bilangin mo siya, mag-start ka, ganyan. May index-index kasi tayo eh, di ba? So, zero yung unang index natin sa array. Always remember that. So, eto. So, we have a variable of colors. So, yung representation ng colors natin, we have an array of red, green, blue, and yellow. So, eto yung array natin. Sasabihin niya, for each colors. So, ito yung colors natin na may laman na array. Yan. Yan. As value. So, ito yung mga value niya. Yan. Red, green, blue, yellow. So, yan yung value ng array natin na color. Yan. So, automatic, ang i-output niya, may nag-send ng chat. Yan. Yes, correct, Jeremy. So, automatic nang i-output niya, echo yung value. So, ito, red, green, blue, and yellow. So, yan yung i-output niya. So, correct. Correct yung ano. Let's try other. Naalala ko, meron yata tayo yung union of sets before. Pero, yung dun sa union of sets natin is may mga... Ito na lang. Gawa na lang ako. Para let's try na lang. Ano bang maganda? Colors, then we will try names. Names. So inside our variable names, we will create an array. So inside the array, halimbawa, okay, then bawa yan. So we have that. And then for each of those values, kailangan natin nahilain. So for each, so we will take that, this one, our variable. Copy natin, paste natin dyan. And then as, gawin natin ito, inside our array are our values. So, yan yung values natin. Value. And then, after our for each, after our condition, we will create a block of code. So, kailangan natin ng curly braces para i-echo natin si value. So, color value. And then, natin ang break. Para... So, first and second line. Yan. I-try na lang natin yung ABC. Sino yung nakagawa ng ABC before? Na gumamit ng for each. Ano ba yun? Hindi ko alam kung sino eh. Hindi ko maalala. Ako, ma'am. Ikaw. Ikaw, Sonia. Wait, hanapin ko yung assignment mo dito. Para explain na lang natin yung assignment niya. Nag-message yata ako dun. Sabi ko, pakipalitan. Hindi ko pa tinuro yung for each loop, nag-advance ka na. Wait lang, umiiko, tayo gumana. Send mo na lang kaya sa ano, sa chat natin yung assignment mo. Can you copy-paste it? Send mo and then we will dissect it. Dissect na natin yung assignment mo. Hanapin ko. Anong activity yun? Anong machine problem yun? Machine problem number... Number 3, ma'am. Number 3.
Hanapin ko. Papakita ko sa inyo. Pag nagbabasa, pag nag-check ako ng assignment nyo, da-download ko lang siya and then babasahin ko na yung code. Ganun ako. Ganun ako nag-check. Hindi ko na nirarun sa localhost. Binabasa ko lang yung code nyo. Kaya marami akong nahuli. Actually, may nahuli pa akong ginawa niya, alam nyo. In-echo niya lang yung ano, yung gusto kong output. Yun lang ang naka-echo sa kanya. Kasi ang alam siguro niya, yun lang yung babasahin ko. Ang akala niya, hindi ko bubuksan yung code. Maria Sonia. Ano yung apelido mo, Galvante? Yes, ma'am. Sige, sige. Natin ko. Nagulat ako talaga yung isa, yung nagpasa. Sabi ko, bakit ganito itong pinasa niya? Unaccepted. Hindi ko talaga matanggap. In-echo niya lang talaga. Echo, A, B, C, D, F, G, ganun. Naka-break pa siyang ganyan. Sabi ko, wow, ang talino. Diba? So, akala niya siguro, hindi ko na titignan yung code niya. Ni-dissect natin kay Galvante. Yan. Hindi, naka-global ka naman na. Naka-global ka naman na eh. Yung gumamit ng 4H. Meron akong nakita na gumamit ng 4H. Napin ko lang po, ma'am. Wait lang po. Okay, sige, napin mo. Send mo na lang sa ano natin. Sa chat box natin. Ah, oo. Okay na pala sa'yo. Na-gradean ko na nga ito eh. Tama itong ginawa mo kasi nag-function ka. So, ginamit mo yung global. And then, pero sana nag-echo ka rin dito sa loob. Pero okay na rin siya kasi nagamit mo siya outside our function. So, tama itong ginawa niya. Ma'am, na-replace ko na po pala. Na-replace mo na. Sino sa inyo yung may ganun? Yung may ABC? Dissect sana natin yung code. Did you Google? Ay, did you Google lang, Ajay? Chak, ma'am. Tawin niyo bagay. Ako na lang gawin ko na lang. Ewan ko kung tama ito. Wait. For each. So ito, may ginamit siyang range. Kung kanino to. Ako lang. Ito Z. As element, sabi niya. Then, echo niya. As color elements. Then, echo niya dito as color elements. Meron pa bang ibang code sa inyo maliban dito? Ay, ayaw, error, expecting range. Ah, kulang ako. Kulang ako na, open, and close. Identifier. Yun. Yan, oh. Sino pa yung may other, ano dyan? Assignment. Send yung nga, check natin, dissect natin. Sabi niya dito, from the range of A to Z as elements, echo elements, sabi niya ganyan. So, yung range natin na alphabetically from A to Z, so, ginawa niya ng elements, ginawa na niya itong ano, ginawa na niya itong value. Ito yung value na niya. Value ng elements natin is A to Z. So, kailangan niyang i-output yung value ng A to Z. Ayan. Can we try numbers here? I never tried this one in numbers. Tingnan natin in numbers. Ayan, pwede rin pala sa numbers. So, in for each loop, pwede ka rin mag-numbers as long as you will use the keyword range. So, yung range natin, ayan, may range tayo. So, automatically na, lalabas niya kung sa hanggang yung range natin is 1 to 10. So, yung range kanina is from A to Z. So, yun yung gamit ng ating for each loop. Pero meron akong, ayun, ay pareho naman. Pareho naman itong sinend mo, Marshy. Gumamit din siya ng range eh.
Pero meron pa akong nakita na hindi ganyan. Hindi ko lang alam kung sino. Pero mas matalino talaga yung isa. Yung isang, hindi ko alam kung classmate nyo or hindi. Nilagay niya lang dyan is in-echo niya. Echo A to Z. Yun lang. Wala na siyang ibang ginawa. Diba? Ang galing. So, remember that every time you send me up, machine problem, hindi ako nagra-run. Nag-check po ako ng code. Huwag niyo pong kalilimutan yan. I know how to read codes. Sa codes lang ako. Kasi if I will run that, alam ko naman na yung magiging output, why should I still need to run it? Unless, napakalaking system na siya. So, halimbawa, ginamitan na natin, in-incorporate na natin yung HTML and CSS ninyo sa ating PHP. So, that way, I really want to see if nag-work yung PHP nyo sa HTML and CSS. Dun ako mag-run. Pero pag mga ganito na simple codes pa lang, binabasa ko talaga. So, nakikita ko. Kaya, download ko na lahat ng assignment nyo. Isa-isa ko nang ino-open. Dun ako nag-grade automatic. So walang question sa ating for each loop. Wala bang question sa for each loop natin? Sunod na tayo. Next. Makikita dito rin. So we have break and continue. So, huwag muna kayo makipag-break. Break and continue in PHP. So, the PHP break keyword is used to terminate the execution of a loop prematurely. So, the break statement is situated inside the statement block. It gives you full control and whenever you want to exit from the loop, you can come out. After coming out of a loop, immediate statement to the loop will be executed. So, ito yung pictorial representation natin. So, we have a condition here and then the condition code. If it's true, maglo-loop siya. Maglo-loop. Pero pagdating dito sa condition natin, then nag-fall siya automatic. Magbe-break na siya. Mag-i-stop na rin siya. Same true here. Pag yung condition natin at saka condition code, nag-falls na siya automatic. It will go straight to magbe-break. Termination, magte-terminate na siya. So, kailangan true yung ating statement or yung condition natin para tuloy-tuloy yung looping. So, ganun din lang naman sa lahat ng ating mga looping. Every time that the condition will met true, automatic, the condition will be terminated or the looping will automatically stop. So, ganun yung break statement natin. So, we have also the continue. So, the continue statement breaks one iteration in the loop. If a specified condition occurs and continues with the next iteration in the loop, the PHP continue keyword is used to halt the current iteration of a loop but it does not terminate the loop. So, magkukontinue lang daw siya pero hindi niya ite-terminate yung loop. But just like the break statement, the continue statement is situated inside the statement block containing the code that the loop executes. So, preceded by a conditional test for the pass encountering continue statement, rest of the loop code is skip and next pass start. So, ano natin? Para mas maintindihan yung nandun. So, eto yung continue natin. Ayan. So, 4x is equal to 0. So, 0 agad dito sa ating value ng x. So, is 0 less than 10, sabi niyang ganyan. So, ipiprint niyang ganyan, iko-continue niya. Iko-continue niya na pagdating naman na dito sa 4 natin, kasi dito mapapalitan na ng 4. So, is 4 equal to 4, magpo-continue siya, pero hindi na niya siya ipiprint. Iko-continue lang niya yung itong 10 natin. Iko-continue niya hanggang 9 natin. Pero mag-i-stop na siya. Hindi niya ipiprint out si 4. Hindi niya rin ipiprint out si 10. Tingnan nga natin sa pictorial. Ay, wala siyang pictorial. Hindi ako gumawa ng pictorial representation. Dapat may pictorial representation daw para mas maintindihan. So, gawa na lang tayo ng other code para mas maintindihan yan.
Wait, hanap ako. Mas yung mas madali sana na ano na code. Lang, hanap ako ng ano, sample code ko dito. Lag ka pa talaga. Ngayon ka pa talaga naglag. Hanap na example. Ari naman na to for each Ari. Wala rin akong nagawa example. Gawa na lang tayo ng ibang example. Ayan. Ayan. Parang mas mahirap siya. Parang mas mahirap ko yata ipapaintindi ito. Mawatan niyo, Daytoy. Gumamit kasi ako ng modulus. Di, palitan natin yung modulus. Di, okay na muna. So, anong magiging output niyan? Sabi niya dito, while, sabi niya, while x is less than or equal to 10, sabi niya ganyan. Magkukontinue ka. If x is modulus 2 is equal to 0, magpa-plus 1 ka. Else, sabi niya. Pero pag false na yung statement mo, else, echo muna si x. Pero pag nag true yung statement mo, mag-increment ka. Ganyan, ganyan. So, ano yung magiging output niyan? Pag ginamitan ng modulus, ang modulus natin is automatically it will be our remainder. So, sabi niyang ganyan, yung remainder ba natin is equal to 0. Ayan. So, yung magiging value nito, limbawa, ito 1. 1 remainder 2. Diba? 1 modulus 2. So, 1 divided by 2 is equal to 0. Diba? 0. 1 divided by 2. Nung, anong sagot? Anong ano nung? Wala akong ballpen. Hanap ako ng ballpen. Sige nga, i-code nyo nga yan. I think that is... Oh, 0.5. So, 0. Automatic. Ang remainder niya is 0. Automatic na true. So, pag true siya, automatic, ang ilalabas niya is, anong i-echo niya dito sa x natin? Pag true siya, sabi niya, i-continue mo muna. Sabi niya, ganyan. Pagka-continue mo, i-print mo na si x natin. Ayan. So, pagka-print mo kay x, magdagdag ka na dito ng 1. Ayan. Pagkadagdag mo ng 1,
kay x natin, magiging 2 na siya. 2. Ayan. So, is 2 greater than equal to 10? Ganyan, ganyan. True. O, kunin uli natin yung modulus niya before tayo uli magdagdag. Ayan. So, pag nakuha mo yung modulus niya, pag true na naman dyan, magdagdag ka dyan, magiging 3 siya. So, i-echo mo na naman dyan si 3. Ayan. Pagka-echo mo dyan kay 3, magdagdag ka na naman ng isa, magiging 4 siya. So, imimit na naman natin yung condition dito ng 4. Pag naging 4 na dyan, then imimit natin dito, if 4 is modulus 2 is equal still equal to 0, magdagdag ka dito ulit daw ng isa, magiging 5 siya. And then, continue mo lang siya, i-print mo yung 5 dito, magdagdag ka na naman dito ng isa, magiging 6 siya. So, check mo na naman yung condition dito. So, with here, pag true siya, magdagdag ka na naman dyan ng isa, magiging 7 siya. And then, print mo yung 7. Ayun. Yun, correct, Marcy. Pero ito yung explanation na, in-explain ko para maintindihan. So, pag nag-7 na dito, ay pag nag- pag nag-7 na dito, magpa-plus na naman siya dito, magiging 8. So, check niya na naman yung condition dito natin. Pag true na naman siya, i-check niya dyan. Pag naging true siya, check niya dito yung modulus natin is still equal to, equal to 0. Magpa-plus na naman siya dyan ng 9. Magiging, madadagdagan na naman siya dyan ng isa. Parang ganun. So, umiikot-ikot lang siya until the condition is mateterminate. Pag na-terminate na yung condition natin, automatic stop na rin yung while natin. Tricky din kasi ito eh. Pero ito, ginagamit to in printing out our add numbers. Add ba yan? O, add na siya. Add. So, same true with here. In our PHP break statement, kasi nakalagay sa taas eh. Pero it's continue. As long as the condition is true, it will continue and continue and continue. So, hindi siya mag-stop. Hindi kagaya ng break. Pag nag-false ka na, automatic stop na siya. So, that's the difference of the continue and then the break. So, okay kay Marcy. Very good, Marcy. Ang bilis mong mag-code, ah. So, we have also the switch statement. Ito, pinakamadali, I think. If you could remember in your Java, this is the very easy part ng switch statement natin. Kasi pag nakita mo na sa taas, di ba, maglalagay ka ng variable, tas may value siya. Halimbawa, yung value niya is 3, automatic sa case 3 na agad siya pupunta. So, that switch statement, di ba, switch niya, tas punta siya dun kay kung anong case siya. And then, pag napili mo na kung anong case siya, automatic magbe-break na siya. Stop na agad siya dun. Na-recall nyo yung Java. So, the control statement which allows us to make a decision from the number of choices is called a switch case default. It is almost similar to a series of if statements on the same expression. So, the switch statement is used to perform different actions based on different conditions. Use the switch statement to select one of many blocks of codes to be executed. So, ito yung pinakamadali. So, this is how it works. Halimbawa, may pipiliin ako na case. And din yung case na yon is case 2. Automatic, ito na yung i-output niya. Case 2, then break agad. Tapos, ang pipiliin ko na naman sa taas is case 2. Halimbawa, variable x is equal to 2. Automatic case 2 yung pipiliin niya. Pagkapili niya kay case 2, automatic break. Execute. Pero pag namili ka and then wala dito sa pagpipilian na case level, automatic pupunta siya sa kay default. Kay default agad siya. So, this is how it works. First, we have a single expression in n. So, ito yung n natin. Most often a variable. So, variable yan. That is evaluated once. So, the value of the expression is then compared with the values for each case in the structure. If there is a match, so, halimbawa, si n natin, variable 1, or if there is a match, the block of code associated with that case executed. So, since yung switch natin dito is 1, automatic execute niya si label 1. And use break to prevent the code from running into the next case automatically. So, the default statement is used if no match is found.
So halimbawa dito wala naman ng pag nilagay ko is 4 is wala naman na dito sa ating case level, automatic na ang lalabas is si default. So this is the very easy part, switch. Halimbawa yan red. So automatic, yung favorite color natin is red. Automatic niya output niya agad is your favorite color is red. Kasi yung case natin is red. O, di ba? Halimbawa naglagay ako diyan ng white. Since wala namang pagpipilian dyan na white, automatic it will go directly to the default. So, ito ang pinakamadali. So, naintindihan pagdating kay switch, which is a very easy part. Naintindihan si switch. I think last na yata ito na. Hindi ko alam kung meron. Ay, meron pa. Naintindihan si switch. Wala, walang sasagot. Wala ba akong student? Yes, ma'am. So, madali lang to. You want another example. Diba? Kawa tayo ng example. Wait, meron ako dito naka-ready. Nag-ready ako ng isang switch. Para variable naman. Yan. So, sige. Sagutin nyo nga. Anong sagot niyan? Anong i-echo niya? If x int is equal to 3. Switch x int. O, anong i-output niya? Anong i-echo niya? Case 1. This is case number 1. Wrong. Tignan mo yung variable natin. Case 3, ma'am. O, diba? X int is equal to 3. So, automatic na. Case 3. So, kung ano yung nandito sa ating variable, yan, kung ano yung value ng variable natin, yun yung pipiliin niya. Kanina kasi, di ba, ito is string, yung 3 natin is string. Akala ko kasi 1. Ayan. Pag 1 yan, yan, 1, automatic ang i-echo niya is case 1. Yan. Pero, pag case 5, yung x int natin is 5, since wala naman tayong case na 5, automatic it will go directly to the default. Okay, naintindihan ang ating switch. Kung ano yung representation or yung value ng ating variable, yun ang hahanapin niya sa ating mga cases. Or if it's a string, halimbawa this, like this one, a string. We have a string here, it's red. So automatic, hahanapin niya agad dito yung string natin na red. So yun yung i-output niya. So that's switch. Okay? Naintindihan ng ating switch? Pakibalik sa code. Ha? Pakibalik sa code. May mali sa code? Anong mali ko sa code? Ma'am, ibalik mo lang sa code mo. Ay, balik ko sa code ko. Ayan. Okay na? Okay na, ma'am. Ayan. So yan. Yan yung code natin sa ating switch. So, yan ang pinakamadali. Actually, ang switch ang pinakamadali. Pinaka-basic na conditional statement ang switch. Kasi andun na eh. Makikita mo na agad yung value ng variable. So, we have a return statement. Wait, hindi yan na-edit. Edit ko na lang yan mamaya. Edit ko na ngayon before ko i-send sa inyo. Baka maduling ako man yung mali patak. Include. Yeah. We have the return statement. So PHP return statement immediately terminates the execution of a function with it is called from within that function. So this function is also used to terminate the execution of an eval function or script file. If this function is called from a global scope, the function stops the execution of the current script. If the current script file was included using include or require, then control goes back to the calling file. Yeah. So ito yan. So this is our syntax, our return expression. So where expression is any valid expression, note that since the return, excuse me, is not a function but a language construct, using parentheses is not required. So, hindi daw kailangan ng parentheses. So, ang condition natin, if called from within a function.
So ang return value niya returns the argument of the function. So within yung nandun sa ating condition, within the function, ang ire-return niya, argument of the function. So if the current script file was included using include or require, the value given to is returned. Mamaya na lang, may mga ano, pag maalala nyo din yan nung nag-method-method kayo dun sa Java, ganyan yan. Kung ano yung method na ginamit nyo sa baba, di ba? Yun yung i-call nyo dun sa main para siya yung may output. Parang ganyan yan. Yun nga lang, magkaiba sila ng processing sa PHP. So, if no parameter is supplied, null is returned. So, ayan yan, oh. So, you can code this. You could create two file. Halimbawa, two file. Yan. So, si include q.php yung isa, mag-echo ka ng p. And then, doon naman sa q.php, echo mo naman si q. So, magre-return daw siya. So, ire-return niya. So, since hinila mo, nag-include ka, in-include mo si Q natin, automatic, ang magiging output ay, anong output niyan? Anyone from the class? Dalawang ano yan, file na yan. Yan, ano na yan, gagamitin nyo na yan pag gumawa kayo ng system. Kasi yung may mga parts kayo sa system na pag header, yung header ninyo is maraming page kayong pwedeng paggamitan. So, isi-save nyo na lang siya as header.php. Then incorporate nyo na lang siya doon sa mga files ninyo na naka-include na lang siya doon. Include header.php. So every time na magra-run na yung program ninyo, pag nakiklik nyo na yung kung nasaan nandun yung header.php nyo, automatic na yung header na yun, pare-pareho na sa lahat ng mga pages ninyo. So pag mag-i-edit ka na, yes, QP. So, correct. So, mag-i-edit ka na, dun ka na lang kay header mag-i-edit. Kung ano, in-edit mo lang si header, automatic na yon. Pag in-open mo na sa lahat na ng pages, save na lang din yung lalabas. Kasi isang page, isang file lang yung kinocall mo using the include and then the return. So, ire-return niya ng ire-return yung file mo. Ano ka ba explain to? Ano ba yung code ko? Wait, maghahanap nga ako ng code ko para mas maintindihan ninyo. Hanap na lang ako dito kung may sistema kung gumagana pa dito. Hanap ako ng system. Ito ko sa inyo. Wait lang, mag-login lang ako. Code ko. Wait, code na lang. Kita ko ng code. Tama na kayo. Mas klase na. Nakalibig sa tangin. Ano yung mistake? Yan. So, visible ba yan? Visible ba yan? Nakikita nyo? Ma'am. Kita. So, yan yung sinasabi ko. Limbawa yan. Pag meron na kayong ganyan na ano, na system. Limbawa yung system nyo. Hahati-hatiin natin yan. Diba? Hahati-hatiin natin. Yan. Pag nahati-hati yan, automatic yan si footer ko. Naka-include na siya dito. Dito, sa mga file ko na to. Limbawa yan. So, yan. Ito yung system ko. Limbawa yan yung system ko. So, ito yung barangay management system ng Santa Cruz na ginawa ko. So, itong sidebar ko na to. Sidebar na yan. Nandito siya sa include.
lang. Nag-remix up. Ayan. Ayan. Eh, mamaya ka na. Ayan. So, etong sidebar ko na to. Eto na siya. Etong sidebar na to. Ini-include-include ko na lang siya. Naka-include-include na lang siya sa lahat ng file ng system ko. So, sew it through with the footer. So, kung ano yung footer ko, yan, yung footer ko dyan sa baba. Yan, yung footer ko na to sa baba. Sa lahat na ng part ng system ko, pag ililipat-lipat ko na siya, nandyan na siya. So, pag halimbawa, mag-i-edit ka na, yung isang file na lang yung i-edit mo. Yan, yung header na lang, yung footer, or yung sidebar, yan na lang yung i-edit mo. Tapos, naka-include naman na siya sa lahat ng file mo kung saan mo siya gagamitin. Yan. So, halimbawa dito, ano ba? Sa view. Nung lumabas, admin view, letter view. Yan, view. Halimbawa dyan sa view for Pisco. Check natin yung code. Dissect tayo ng code. So, ito yung code ko. Ayan na siya, oh. Naka-include na ako. So, in-include ko na si header tsaka si sidebar. Ayan. Naka-include na si header tsaka si sidebar. So, hindi ko na kailangan na i-code ng i-code yung laman ng header and sidebar ko dito. Hindi ko na kailangan ilagay ng buo. So, ito naman yung code ng header and sidebar ko. Balik tayo dito. Mas nalaklakan kami na maintindihan nung makita yun, yan, oh, nakaputol-putol siya. Kumbaga, pinuputol-putol siya, gagamitin niyo yan pagdating ng system ninyo, kaya kailangan alam niyo yan. So, ito, styles naman to. So, lahat yan ng mga CSS ko, lahat ng CSS ko, nakalagay din siya sa isang PHP file. And then, kinukol ko na lang. So, ito yung header ko. So, ito, buong to is header. So, pag mag-i-edit na lang ako tong header, tignan nyo, hanggang doon lang, wala ka lang makikita ng .html niyang ganyan. So, ito na yung buong header. And then, kinol ko na lang si header, itong header.php ko, in-include ko na lang siya dito sa aking view. So, every time that I open the system, the file of that system, automatic na yung laman ng header ko tsaka sidebar ko, na isasabay na siya doon sa ginawa kong page. So, eto siya. Wait. Yan. Yan. Eto yung sidebar ko. Tapos, eto naman yung nandun yung header ko, yung nandun yung admin. Yan. So, bali, itong nasa gitna na to, eto lang talaga yung laman ng view ko. View all household. Yan lang yung laman niya. But since I incorporate the word include, so I include the sidebar and then I include the header, automatically na yan, lumalabas na siya. So, every time na ililipat ko na siya lahat dito sa aking menus, automatic, naka-implant na itong aking header and sidebar and footer kasi nga, in-include ko na siya doon sa aking file. So, yan. Magagamit nyo yan sa system. So, hopefully, ituro ng mas maayos sa inyo ni Sir Jim or Sir George. Yan. Pero at least nagkaroon kayo ng introduction about how to include. So, iba't ibang file, iba't iba yung pupuntahan niya. Yan, may sidebar ako dyan. Then, I think nasa baba naman yung footer ko. Include ko naman yung footer sa baba. Ayan, oh, naka-include ako yung footer sa baba. Yan. In-include ko naman na yung footer ko. So, moving forward. So, ito. So, ang i-return value nito, since pareho tayo, nag-echo tayo dito, na ni-return natin. So, ang automatic na lalabas is si ating, ano? Ano yung lumabas dito? Sino yung nag-ano? QP or PQ? Siyempre, inuna natin in-include si Q. Ayan. So, in-include natin si Q, nilabas niya muna si Q. So, ni-return niya yung value ni Q bago niya in-echo si P. So, ang lalabas is Q and P. So, yan ha. Yan yung paggamit ng ating mga ganyan, mga include, include, and return.
Yan, yan, yan do yung ito yung included statement. So pinaliwanag ko na kanina sa mga system na hawak ko. So the include statement is used to include a PHP file in another file. This way you can write a piece of code in a PHP file and can use it to multiple files through include statement. If A PHP is a PHP script calling B PHP with include statement and does not find a B PHP, a PHP executes with a warning excluding the part of the code written B.php. So yun yung in-explain ko kanina kung paano na naidadagdag or nahihila yung mga para siya yung CSS, yung Ahref. Na ano niyo yung Ahref niyo sa CSS? If you want to go to another page, to another page, ililink nyo. Parang ganyan siya. Just that, ito naman, yung buong ginawa mong file naman, i-include mo naman na doon sa isang file para pag in-output mo siya, naka-intact naman na siya. Kung header siya, header lang siya. Kung sidebar, kung menus, pwede rin siyang kung footer lang. Mga ganun. So, yan. So, this. Pero I think this one, mas maganda ito gamitin sana natin pag, kasi database sana din ako. Kung database sana, mas maganda na i-include eh. Kasi ito, ganito siya, pag in-include mo yung database. Wait, ano ba yung kanina? Ayan o, include natin. Kasi ito yung include ng database. Pag in-include natin yung configuration ng database, tapos isiset niya yung email. Pag naging tama yung pagpasok mo ng email and yung email tsaka password mo dito sa ating login.php. Kasi yung login.php, ang laman naman niya dyan is a code wherein it will going to check if your username and password is really correct na nandun sa database. So sana, ito, baka si Sir George nang magturo sa inyo to. Ito, how to use the include statement para mahila nyo yung mga laman ng database ninyo. Yan. So ito, let's focus from here. So we have a file myinclude.php. So we have a sports football and then sports 2 for cricket. So in my file .php which include natin itong laman ng myinclude.php. So unin natin tong si sports 1 and sports 2, ilagay natin. Parang ang mangyayari ganito yan. Wait. Lang index. Parang ang mangyayari is ganito. Code ko na lang. So we have dollar SP1 na lang si cricket. Ay, si football. Pangarama. And then, SP2 na lang si cricket. Ayan. So yan yung ating include.php. And then, ito naman sa ating myfile.php. Okay, sabihin nyo pag ano ha, pag hindi maliwanag yung aking explanation. Wala, ano nangyari kung ito? Para ano, kunin natin si SP1. Parang ito yung buo niya. So, ito yung buong, ito yung kabuuan ni in my underscore include .php at saka si myfile.php. Ito yung kabuuan niya. It's just that, pinaghiwalay lang siya. Ilalagay lang itong ating SP1 at saka SP2 sa other file. And then we will call that file using our include and then the parameter. So, include. Then, kung ano yung title ng paglalagyan mo dito para ma-call niya. So, try nyo. Try nyo gawin. So, gawa kayo ng dalawang file. Gawa na lang tayo. Sige. So, just make na lang. Save as. Para mas maliwanag. My underscore include.
ito. Gawa ulit ako ng isang file. Tanggalin. Save as myfile.php. Ayan. So, tanggalin ko na to. And then, from here also, I will remove the echo here. Ayan. And then, inside my file.php, I will just add from here, beside the opening tag of our PHP, just use include, then open and close. Open and close, then semicolon. And then, you will just add a single quote. Tapos yung file na ginawa natin kanina, my underscore include dot php. So, i-run natin. So, sinong i-run natin sa kanila? So, question. Sino ang i-run natin? Si my include dot php ba or si my file dot php? That's my question. Can you answer? Ngayon, ma'am? Ang yati yung muna nga i-run kanya, yati ma, dapat nga i-run kanya da. Yung file ba na myfile.php or yung myinclude.php? Sa include, ma'am. Why? Bakit si include? Kasi sa, siya yung nauna. Kayong nauna? Hmm. No, wrong. Hindi mo I mean, yung sino yung una, sino yung i-run natin sa browser? Yun yung question ko. Sino yung i-run natin sa kay browser? Si myinclude.php or si myfile.php? Myinclude. Myinclude. Why? Si my file ma'am so na lang tiag so na lang timang nitawag nan mang basa kini include. Yun yung understanding mo. Yes ma'am. So, let me try to run that para tingnan natin kung ano yung output ni include.php. My include.php. Yes. So, ito yung laman ni myinclude.php na sinasabi mo. So, walang laman si myinclude.php. Why? As you can see in our myinclude.php, wala naman siyang echo. So, if we will run our myinclude.php, automatic wala siyang i-run. But if we will run our myfile.php, since hinila natin yung laman ni myinclude, hihilain natin yung laman niya to substitute our variables here para ma-echo natin to. So, ang kailangan natin i-run is our myfile.php. Kasi, hinila na niya eh. Hinila. Kumbaga, inala kung di karga ni include. Kapag pala nga i-run ko suna. Kat, adda nga ro dun di karga na. Di, awit, halimbawa, yung dala-dala ni include na dada, yung dala ni include, dadalhin na ni my file. So, hihilain na ni my file. Kaya, siya na yun na lang yung mag-output. So, pagpapalitan natin yan ng my file. Yan. Ay, nagdikit-dikit. Wala siyang space. Hindi tayo naglagay ng spacing. Mag-concatenate tayo ng space. Yan. Nakuha yung paggamit natin ng include. Yes, ma'am. Kailangan nyo to.
para hindi masyadong mahaba na yung codings ninyo. So, pwede nyo na siyang itry pag may mga HTML and CSS na kayo. I-save nyo siya as .php. Diba? May mga assignment na kayo sa inyong front-end or may mga ginagawa na kayong mga program sa front-end. Halimbawa, meron na kayong ginawa na header. I-save nyo na siya na as .php. Tanggalin nyo lang yung area na yun from dun lang, from the HTML na file ninyo hanggang dun sa ginamitan nyo lang ng header. I-cut nyo na siya. I-save nyo na siya as one file. Header.php. Yan yung body ninyo, body ng ginawa ninyong file. Cut nyo rin, body.php. And then yung footer, footer.php. Then gawa kayo uli ng isang file. And then ang gamitin yung file na yon is index.php. Then include nyo na lang. Diba? Open PHP, then include header.php, include body.php, include footer.php. Tignan nyo, parehong-pareho din lang yung magiging output. Just that, ang kagandahan lang, hindi mo na kailangang, di ba yung header ng ginawa mong halimbawa ng website, kada open mo ng isang link, kada href mo, di ba meron na naman siyang header, may header na naman doon sa other page, may header na naman sa other page. Kailangan pag nag-edit ka dito sa isang page, kailangan i-edit mo lahat ng page mo. Pero pag nag-i-include ka, so yun lang yung header, siya na lang yung i-edit mo, siya na lang yung i-edit mo. Automatic, pag niran mo na siya, editable na siya sa lahat ng mga pages mo kasi naka-include na lang siya. So na-minimize yung time mo. Na-try ko kasi yan nung ano ba yung system na pinagawa sa amin. Ay, yung ano, yung ISPSC data web-based page, web page ng ISPSC. So, kada open mo dapat ng isang page ng ISPSC, syempre, yung header and footer mo, same pa rin. Tapos nagpa-edit sila, may pinapalitan. So, yung pages ko is 10 page. Sa 10 page ko na yan, in-edit ko isa-isa. Diba? Time-consuming. Nauubos yung time mo. Pero if you know how to cut every parts of your system and then you will just use the include. So, konti na lang yung time na pag-edit mo. In-edit mo na yung isa na edit. Okay na siya sa lahat. So, ganun. So, yun yung kagandahan ng ating include statement. And sa include statement din, it's very useful also in connecting your program in the database. Because you need to include kung ano yung ginawa mong program para makakonect at sa database. I-include talaga, gagamitin at gagamitin yung include. I-elaborate na lang yan sa inyo ni Sir George, how to use the include connecting. Ah, hindi pala si Sir George. Sino ang inyong back-end? Sir Jimar. Ah, Sir Jimar. So, Sir Jimar will, siya na lang yung mag-explain sa inyo. Kasi meron pa kasi kayong gagawin na file wherein at sa login, it's a login file, login.php. Then sa login.php nyo, tapos meron kayong configuration.php or connection.php or doon yung con or configure, mga ganun yung pangalan kasi, connect.php. Yun naman, nakalagay naman doon yung code, how to connect your, yung code ng pagkoconnect nyo sa database. So i-include mo na lang siya, kasi nandun na yung pangalan ng database, i-include mo na lang din siya sa system mo. So include, configure, .php, parang gano'n. Para mag-open yung configure.php, so with the login page, parang gano'n. So, si Sir Jim na lang mag-elaborate sa inyo how to use include in your database. At least, na-try na sabi ko na sa so pagdating sa kanya, may idea na kayo kung paano yan. So, we have also the require once, include once statement. So, from the word itself, once. So, minsan mo lang gagamitin. So, parehong-pareho din siya nung ginagamit natin na include. It's just that once, from the word itself, once. So, gagawa ka rin lang ng mga file na yan. And then, pag gusto mo na itong isang page na to is once mo lang siya gagamitin. Hindi na siya magagamit sa other pages. So, we will add the underscore once. So, same true lang siya dun kanina sa include. Magdadagdag ka lang talaga ng once. And then, so yan. So, once lang yan. So, require once and then include once. Maglagay ka lang ng underscore.
Pero same explanation din. So machine problem, wait, tanggalin ko yung isang machine problem, yung mag-output ng even numbers kasi nakita nyo na kanina kung paano ko ginawa. Yan. So, dalawa na lang yung machine problem ninyo. So, before I open your machine problem, do you have any further question regarding our topic for the day? May further question ba kayo? May mga parts na hindi naintindihan so that we can go through with that? Or may mga assignment kayo na nahihirapan kayo? Sa subject ko lang ha? Hindi kasali yung other subject. Sa subject ko lang? Di back end, ma'am. Ah, back end. Paano ba yung back end nyo? Saan part na ba kayo ng back end? Saan part na kayo ng SQL? Sa create. Create database pa lang, ma'am. Madali lang mag-create ng database. Ano ba? Gumamit kayo ng SAMP? Nabating gamit din. So, nag-code kami ba si ma'am di... SQL. One SQL. Remember, naalala nyo yung ating SAM? This one, right? I showed you this before. One. You go to admin. Okay, I'll be showing you some trick and pero huwag nyo na lang sasabihin kay Sir Jim. Huwag nyo na lang sabihin kay Sir Jim, ha? Bigyan ko kayo ng idea. So, here. Click nyo yung admin, di ba? PHP my admin. Yan. So, dito talaga gumagawa ng database. So, I thought ito yung ipinapagamit sa inyo kasi. Kasi kailangan yung matutunan yan. Wait lang, hintayin natin sa localhost ko. Kasi nandyan yung mga database natin. Database ko pala. So, yan lang yung database na laman. So, pag nag-create ka dyan, nag-new ka, hindi. Check na lang natin itong isang database ko. Halimbawa, itong isang database ko, itong docr. So, ito yung mga tables ko. So, yan yung mga tables. So, inside my tables, meron tayong nilalaman. So, kaya nga tayo natin pinag-aaralan yung mga data types. Kasi dito pumapasok. So, we have this. Pag gumawa kasi tayo ng table, may data types itong mga to. Yan. So, ito, yung data types nito is varchar. Ito, varchar, a combination of variable and character. So, with the email and the password, first name. And then, sa gender, varchar din, sa date of birth, date naman yung gagamitin ninyo. And then, sa contact is gagamitin nyo yung integer. So, yung SQL niyan, punta ka lang sa SQL, ganyan, no? Lalabas na yung database niya, yung ano niya, yung SQL niya, yan o. Select asterisk from admin. O, diba? Nagaganito na kayo? Magkaskaste kayo? SQL? O, yan. Ganyan. Pwede kang gumawa dito ng database mo. You can create a new database here. Then, tignan mo na lang yung SQL niya doon. Halimbawa, gawa tayo ng new database. Sample, BSIT2B. Yan. Akala ko ito yung pinapagamit kasi dapat ito yung matutunan nyo kasi pag nag-online na kasi kayo using this one is medyo mahirap, magulo kasi sa akin nung in-online ko itong database ko na to, nung in-online ko nilagay ko sa domain, it takes me maghapon kasi nagkaka-error ako, maghapon ko siyang inilagay dun sa domain online. So, halimbawa dito, ibang topic. Okay lang, sige. Dito, maglalagay ka ng name ng table. Name ng table mo to. So, ito yung table mo pala. So, yung laman ng table mo. Halimbawa, first name, ganyan. First name, and last name, L name, then middle name, and then age. Halimbawa, ganyan, age. So, dito na lang sa type niya, palitan mo na siya, automatic yan is varchar. Ito is varchar. And then, ito is varchar. And then, age is integer. Ah, kailangan pa pala natin magdagdag ng isang table. Wait.
Kasi kailangan yung una pala natin is ano, is ID. Kailangan yung una natin, dapat ito is ID. Okay, ID dapat yan. Kasi ito dapat ang primary key mo. So, yung primary key mo, kailangan naka-auto number siya. So, integer, and then punta ka ng, maintindihan nyo. Nagigets nyo ba? Baka hindi nyo kasi mag-gets. Naman, ma'am. Okay lang kanya yun. How about the others? So, insert? Oh, insert lang yan. Oh. Mag-insert ka lang yan. Mag-add-on ka lang yan. Ayan. Tapos, lagyan mo lang dito ng length kung gaano kahaba. Limbawa, 200. Maganyan. Then, 200. Bar chart, 200. Then, 200. 100. Ayan, ganyan. Then, save mo na siya. Ayan. Pag nag-save na yan, pag nilagyan mo na yan, tapos punta ka na ng SQL niya, makikita mo na yan. Ayan. Pwede ka nang mag-insert o insert. Maglagay ka na ng information. Halimbawa dyan, 1. O dito. Kahit ano na lang dito. Tignan natin. Hindi ko kasi alam na, hindi ko naman kasi alam kung anong pinapagamit sa inyo eh. Halimbawa lang yan, ganyan. Middle name. Ayan. O, ayan na siya, oh. Insert into students. ID, last name, middle name, age, values. 1. Ito na yung values ng ating student na table. Ayan na yung SQL niya, oh. Nakuha. Diba? Ang layo. Ang layo na. Oh, may idea na kayo, ha? Ganyan. So, berderechong pa, ma'am. Berderechong pa, ma'am. Saan nga mabalihan ko mga subject? Dahil tinulungan kayo lang basit kasi nga sabi nyo, di ba? So, yan. Pwede kayong, pwede nyong gamitin yung SAMP ninyo. Total naka-install na sa inyong mga laptop. You can create the database there, and then if you want to check for the SQL, you can do that. Okay? Oh, nabigyan ko na kayo ng tip. Explore nyo na lang yung inyong local host, yung inyong server. Marami kayong pwedeng matutunan dito sa part na to. Sa ating database. Kailangan, tapos ito kasi, ito na yung magkoconnect. Yan yung sinasabi ko sa inyo na include. So, i-include na natin, include natin. Kung halimbawa, hihilain ko halimbawa yung laman ng student na table. Diba? So, kailangan alam ko muna yung pangalan ng database ko. So, the database name is BSIT2B, and then the table is students. So, from the students itself, kukunin ko yung value ni ID, ni last name, ni middle name, ni age para ma-post ko siya. So, papasok na dyan, ituturo ko sa inyo saan ko ba part na ituturo yung post. So, magpo-post na tayo para mahihila natin yung laman ng database natin using the post, underscore post. Yun. So, saka na yun, turo ko na lang sa inyo pag ano, nandun na tayo sa topic na yun. So, anyway, back to our topic. May question pa kayo sa topic natin? Ayan. May question pa kayo dyan sa topic natin? Wala na? Wala na? So, we have two. Nag-delete na ako ng isa. So, ito yung machine problem natin. So, it's very easy. So, gamitin nyo to ng conditional statement. Create a program that will output the word hello and star on separate line 5 times using conditional statement. So, 5 times yan, ha? Conditional statement yung gagamitin ninyo. So, you can use for, you can, if you want to use while, do while, yan. Yan yung mga pagpipilian ninyo sa ating mga conditional statement. Next, so 5 times lang yan, ha. So, less than equal to 5 lang yan. Hindi na yan sa sobra. Next, dalawa na lang na ito. Create a program that the output can count backward from 10 to 0 using for loop. Kung kanina nag-output tayo ng 1 to 10, ngayon naman I want you to output 10 to 1 using for loop. Okay. Okay na tayo, dalawa lang 'yan. Hindi ko na kayo pahirapan, tinanggal ko na yung even number kasi assignment niyo kung magic lot na i-add na explain ko matatayan. Ma'am, Monday deadline na. Yes, Monday din.
So every time that I give you an assignment, Monday din ang deadline. Pinto man ang tigil. Oh, Doggy J, I'll be opening yung mga ano ha, yung mga link ng mga assignments ninyo so you could still submit kasi hindi maganda yung record, hindi ako masaya, maraming mga blanco. So you could still submit. Mabasa yung pinag-ipon mga files, ano? I-separate yun, no? Kaya yung i-separate yun. Kabilo din team ko. Tanong ha, may kataji blanco yun. Targay dya yun, tanong mag-gradua. Kasi makita yung mati-grades yun, diba? If you click your grades at parang mat-ami ni Jai, natin na live yung hanyong na ipasa. So as is anyone, marami na bang pumasok para makita nila yung mga grades ng iba? Papakita ko pa ba yung mga grades nyo? Matataas naman eh. Matataas naman akong magbigay as long as you follow my instructions. Pag sinusunod yung instruction ko, hindi nyo sinosobrahan, tapos talaga nga codes lang ako tumitingin, pag nakita ko na yung codes nyo, okay na siya. I always give perfect score unless they don't follow my instruction. So, pag hindi ako nagbibigay ng zero, pinakamababa na binibigay ko is 5. So, eto yung mga activities. So, may mga blanco tayo. Si Arsiaga, hindi na yata siya active. Wala talaga siyang pinasa. So, Jeremy Del Rosario, ha? Machine problem 1. So, ma'am, sir, pinagkadwak. I-separate mo nga, Rod. Ayun, ma'am. Ayan, Manding, Rafael. Ayan. Ang dami yung blanco. Check nyo na lang yung canvas ninyo. So true with the, VMGO. Ma'am, pasok yung bagay ko. Yan, BMGO. Ang dami ding hindi pa nagpasa. It's 30 points. Pinakamababa kong binigay is 25. You could lose that. 25 points. Di ba? Nagdakkel. Sayang. Yung quiz nyo, sinong pinakamababa? Let's check. Leia. Leia Sumera. Pinakamababa. And then, marami pang hindi naka-quiz. So, sana i-discuss na rin sana natin yung quiz nyo para malaman ng iba yung tamang sagot. Pero mag-quiz muna itong hindi pa naka-quiz before we start. I-open natin yung quiz, check natin. Bakit yun yung naging wrong nyo? Para malaman nyo. Kasi I think I will carry also some of parts of your quiz to your midterm exam. So dadagan ko na lang yan ng konting code. Pero some of your quiz are also part of your midterms. So wala nang question? Okay, if wala nang question, may I request the body to open their cam for our documentation before we end our lesson? Sige na, open cam na tayo. Hope may natutunan kayo sa ating for looping, sa mga loopings natin. Sana kastimo at edi, dagbasbasa up. So surod ako mga nalaying dagita kasta loopings. Nakawatak ko masiguro nga nasaya TV. Ngayon, guys, tulog na ba yung iba? Can you open your cam? Janine, Arlene, Ellen, Chelsea, Angeline, Andre, Maria Sonia. Mom, wait. Sige na, open your cam. Ayan. Viel and Chelsea and Calvin. Talo kayo lang ang nakasaran. Ayan, okay. Sonia and Chelsea. Angeline. Okay, let's count. Smile kayo. I-post ko madla dati. JNT ko ha tayo. Facebook page tayo. 1, 2, 3, smile. Ayan, isa pa. 1, 2, 3, smile. Ayan. Diba? Okay, thank you for attending our class. If you still have any further questions, send it in RGC. Don't private message me. I will not, hindi ko tapapasinin sa private message. Okay? Send kayo sa GC natin. Sige na, ingat kayo. Keep safe, everyone. Have a nice nice day with this. Thank you, ma'am. Okay, ingat. Thank you for attending. Thank you, Dan. Salamat, ma'am. Bye, ma'am. Bye.